Kumain kami ng sushi, napunta kami sa donki, at binilhan ako ni Hapon ng panty. Ay, hello, minasang, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Hindi, ngayon ni Hapon, kaya siyang kumain sa labas. Bukod pa dyan, ay bibilhan din daw niya ako ng panty bago kami pumunta dun sa pupuntahan namin, ay dumaan muna kami dito sa 7-Eleven para magtapon ng karton. Ang dami po kasi namin karton sa bahay, kaya naisipan ko na lang itapon. Kaya buti na lang ay po ngayon ni Hapon, kaya naisabay ko. Si Kenshin naman ay tinulungan niya ako magbuhat at magtapon. Ito mga karton na to ay naiipon po yan sa bahay namin sa tuwing nagugurong sari kami. Ay marami at makalat, kaya naisipan ko na lang itapon. Kanina nga pala habang nasa gym si Hapon, ay nagkulot-kulot ako ng buho. Sinubukan ko lang naman magkulot kung babagay sa akin. Dahil minsan lang naman ako mag-ayos, kaya pagbigyan nyo na ako mga anti. Isa nga pala, ay hindi nga rin pala ako marunong mag-makeup. Amang lipstick, konting foundation, at saka konting kilay. 10 to 15 minutes lang po na biyay, ay makarating na kami doon sa pupuntahan namin. So, eto na nga po, yung unang pinuntahan nga pala namin ay dito sa Avail. Bilhan daw po kasi ako ni po ng panty at saka bra. O, diba? Ganyan po magmahal yung asawa ko. Binibilhan niya po ako ng panty. Datingan namin dito ay agad-agad na rin tumakbo si Kenshin sa loob. Pasok namin ay sobrang daming sale. Dito po kami palagi muhibili ng mga damit namin ni Hapo. Maganda naman yung mga damit nila dito. Pang passion talaga. Dito nga rin po pala ako muhibili ng mga crafta. Karamihan nga rin po pala sa mga damit ko ay puro crafta. Pagdating nga po pala sa mga damit at mga gamit ay hindi naman ako maate. Kahit anong klaseng damit, may tatakman o wala ay okay lang naman po sa akin. Pagkatapos mamili ni Hapo ng damit niya, ay ako naman daw yung pipilian niya ng bra at ka, Pagdating nga pala sa ganito, si hapon ko po ay namimili para sa akin. Sabi ko nga sa kanya, ay kulay yellow yung gusto ko para maiba naman. Tagadagad na nga rin siyang pumili ng bra at saka Panty ko. Loloko nga ako ng asawa ko at sabi niya hindi ko na daw kailangan ng bra Kasi nga daw wala daw kakapitan yung bra ko kasi lalaki ako Grabe mat at ko nagsakit at jimbaga hindi ko na nga po pala nabichuhan. Pagkatapos namin magbayad, ay umalis na rin kami kagad. Pagkatapos namin dun sa Abel, ang sunod naman namin pinuntahan ay Don Quixote. Mahigit isang oras pa nga lang kami dito sa labas ay ako mga auntie, hagan na kaagad yung pesko. Titingin nga lang pala kami dito ng pwedeng bilhin. Dito nga pala sa Don Quixote, mura lang po yung mga ibang binibenta nila dito. Kaya ng mga makeup, care tapos mga pagkain. Tumingin na nga rin po pala si Hapon ng bagong plansya namin. Sira na kasi yung plansya namin dun sa bahay dahil luma na. Sabi ko kay Hapon ay mamili na siya, tapos ako na lang yung magbabayad. Dahil siya ay nagbayad kanina dun sa abe, sabi ko sa kanya, ako naman yung magbabayad ngayon. Dahil masawad naman po kami kahit konti sa pagbablog, kahit ito po mga auntie, ibibili po namin ang bagong plan siya. nga pala ako sa comment section. Ang sabi niya do, tinanong niya kung sino daw yung humahawak ng na sahod namin sa pagbo-vlog. Yung sinasahod po namin sa pagbo-vlog ay direct na po 'yan sa bangko ko. Ako po yung humahawak ng pera at hindi po 'yan pinapakailaman ng asawa ko. Simula po nung nag-start na ako mag-vlog ay hindi na po ako humihingi ng pera kahit anong pera sa asawa ko. Bukas po ako daw po yung nag share at nagbibigay sa kanya. Kahit simula naman po mga ante, kahit nung bago-bago pa lang kami, hindi naman po ako mahingi ng pera sa asawa ko. Kapag emergency po, doon lang po ako humihingi ng pera sa kanya at ang bibigay naman siya. Si hapon ko po, hindi po yan madamot sa pera at hindi naman niya ako hinihigpitan sa pera. Dahil hindi naman po ako maluho, kaya okay lang po sa akin kahit konti lang yung ibigay niya. Si no, mga anti, dapat po sa mag-asawa kailangan give and take. Dapat nagtutulungan kung sino po yung meron, dapat marunong mag-share. Dahil mag-asawa kayo, kailangan nagtutulungan kayong dalawa. Si hapon ko po, siya po lahat yung nagbabayad ng mga bills namin. Tapos ako naman minsan ay eh, nag-share ako ng pang-grocery. Ako po yung nagbibigay sa asawa ko. Hindi siya humihingi sa kalan siya magsasabi or kaya naman uutang kapag kailangan na kailangan niya ng pera. Hindi pa ako madamot sa asawa ko kapag meron ako ay nagsishare naman ako sa kanya. <laughs> Dahil ganun din naman po sa akin si Hapon kapag kailangan ko ay nagbibigay naman siya. Kaya po nung namatay yung nanay ko ay malaki po yung nagastos niya. Kaya mahal mahal ko po tong si Hapon kasi napakabait niyang asawa. So yun ng mga auntie kami po kasi ng asawa ko ay ganun. Kaya yeah, depende po yan sa atin at depende po yan sa mag-asawa. Pero kapag wala naman po trabaho yung papa eh syempre lalaki talaga yung kagastos. So eto na nga po mga anti pagkatapos po namin dun sa Don Quixote eh nagpunta naman kami dito sa sushiro. Ro. Alam nyo ba kung sino yung gustong kumain dito? Wala nang iba kundi si Kenshin lang naman. Nanong kasi namin siya kung saan niya gustong kumain. Ang sagot naman nitong hapon kumaliit, gusto daw niyang kumain ng sushi. Apat ta taon pa lang po si Kenshin pero alam niya na yung mga gusto niya. Nagulat nga kami ni Hapon kasi lahat po ng maguro orto na siya lang yung kumakain. Favorite nga rin po pala ni Kenshin itong sushi. So, sushi nga po pala ay mga fresh na isda. Alam nyo po dati, hindi talaga ako kumakain ng hilaw na isda. Pero ngayon, isa na to sa mga favorite ko at gustong gusto kong kinakain. Ang mga hapon ay mahilig talaga sila sa mga isda. Alam nyo po yung mga binan kong hapon, mas gusto po nila ng isda kesa sa karne. Kaya kahit may edad na sila ay malalakas pa. Ito na nga po yung huling order ni hapon. Binibigyan niya ako ng asawa ko kanina kaso ayoko na dahil busog na ako. Ito nga pala, lahat ng kulay red dyan ay si Kenshin yung Apat na taon pa lang si Kenshin, pero grabe na siya kung kumain. Pagkatapos namin kumain at magbayad, ay uwi na po kami ng bahay. Hindi na ako magluluto ng hapunan namin dahil kumain na kami kanina sa sushi Fast forward na nga po, pag uwi po namin ng bahay, ay ko naman tong uniform ni Hapon. Ipabrush ko na sana tong damit, kaso tinawag ako ni Kenshin. Paayos nga sa akin ni Kenshin yung laruan niya. At katapos kong ayusin yung laruan ni Kenshin, ay naglalaban na ako dito ng uniform ni Hapon. Lalabhan ko po ito ngayon para kinabukasan po kapag natuyo na ay paplansyahin ko naman. Ito nga po pala yung mga pinabili namin kanina sa Don Quixote. Bumili nga pala ako ng para sa buhok. Tapos ito naman yung binili ni Hapon kanina sa Ave. Tapos ito naman po yung bagong plansya namin. Ang tatak niya ay Tifan. Bumili nga rin pala ako ng hanger dahil mura lang po sa Don Quixote. Tapos bumili nga rin po pala ako ng shurak na sobrang tagal ko ng kaso pangarap. Sa susunod na araw ay aayusin ko yung mga sapatos doon sa may entrance namin. Siya nga pala mga auntie, eto nga po pala yung lumang-lumang plancha ni Hapon. Hindi pa ako asawa ni Hapon, meron na tong plancha na to. Pwede pa naman siyang gamitin, kaso sira na po yung hawakan niya. Sinek ko na nga rin tong plancha na binili namin kanina sa Don Quixote. Wala lang po tong plancha na nabili namin. Check ko lang mga auntie, baka mamaya ay may sira. Hapon nga po pala yung namili ng plancha na to. Ang sarap lang sa pakiramdam kapag meron tayong nabibiling bagong gamit dito sa bahay. Talagang nanay na nanay na ako. Ang gusto ko lang binibili ay mga gamit sa bahay. So lang po at dito na po natatapos ang aming mini vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Sayonara eh. See you. Bye bye. Ani <laughs> na.